ang rated SPG top secret mo? Nakuha ng boss ko ang virginity ko sa condo ng circle of friends namin. Bale manager po siya, staff niya po ako. Actually po kasi hindi siya planado talaga. Bigla na lang siya nag-alibay na, sige lalabas lang kami saglit, bibili lang ng food sa labas. Sabi niya, tara samahan mo ko Aya. So ako naman po sinamahan ko siya. And then pumunta kami sa parking lot. Di sasakay na ako sa passenger seat. Bigla po niya sinabi, sa likod ka. Tapos sumunod din siya sa likod. Ang bilis na lang po ng pangyayari. Bigla niya na po ako hinalikan, ganyan. Tapos pinaluhod niya ako sa harapan niya, ganyan. Ayun, inano ko siya. Tinuruan niya lang din po ako. Habang inaano ko po siya, yung alaga niya, binubuksan niya na yun. Kasi ang suot ko po is nakapantulog na ako. Kasi ang bala ko is mag-sleep over kami dun sa condo po ng friend ko. Then uuwi siya sa kanila. And then akala ko, ayun lang po yung mangyayari sa amin, yung hanggang syubo lang. After ko siyang parang nadala na siya. Then tinalikod niya ako nung kinandong na niya ako. And then parang hinawakan niya ako sa balikat pabewang hanggang sa balakang. Tapos sabi niya, ang ganda talaga ng katawan mo. Sabi niya. Hindi ako natakot. Parang kinilig pa ako. Opo, natuloy. Yun na, after niya akong himas-himasin, ganyan, hiniga niya ako. Medyo tinulak ko pa po siya nun kasi sabi ko sa kanya, Sir, wala pa po akong experience, ganyan. Tapos sabi niya sa akin, andito na tayo sabi niya. Kasi mapapatagal pa tayo kapag sabi ko, ayoko po kasi sabi nila masakit. Sabi ko. Tapos sabi niya, hindi, gentle. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. So, parang kumapit na lang ako sa braso niya. Pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. Napakapit ka na ba sa braso ng isang tao? Bakit ka napakapit sa braso? Kasi masyakit o masyarap? Alam mo, masarap naman talagang kumapit sa braso ng isang tao, lalong-lalo na kung medyo matigas-tagas o kaya naman malaman-laman. Yung alam mong protektado ka, yung alam mong may paglalaban ka sa lahat na magiging pagsubok sa buhay. Ako, gustong-gusto kong mahawak dun sa braso ng asawa ko. Pagkatapos nun, yung kamay ko, ay bababa na yun. Papunta sa pantalon. Saan banda sa pantalon? Doon sa bulsa ng pantalon kung nasaan ang wallet niya. Lalo na ngayong sahuran, syempre, diba? Sarap kayong makakuha ng pira mula sa asawa. Charot with harot. Yan yung pinakamatinding budol, diba? Mrs. Anyway, kabisyo, kahit saan ka pa humahawak sa pagkakataong ito, kabisyo, alas 9 hanggang alas 12 magsasama tayo at sana ay kumapit ka at humawak ka sa akin ngayong gabi. Kapiling ang Baza Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng pinaka-inaabangan ng ating mga ma-EL as in malalambing. Nakabisyo ang patikim ng SPG Top. SPG as in super. Ganun. Super. Dinidilaan ni Yaya ang ng teacher ko. Dinilaan ni Yaya? Yung pwede ka namang dumila sa isang tao lalong-lalo na kapag parang nagjo-joke ka o kaya parang basta. Hirap explain kasi depende kung gusto mo talaga na sumaya siya tapos sumaya ka din, talagang didila ka, diba? Gagamit ka ng makapangyarihang dila. Dahil dyan nagsisimula ang sakit at dyan nagtatapos ang sarap.
Charot with Darot. Abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. Di kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programa. Rated SPG. As in Super Wagner. Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1